Welcome back to my channel. So, punta po tayo dito sa Starpay sa mga nalalabuan about Starpay. Try natin kasi ako din nakalimutan ko yung password. For example, nakalimutan natin yung password natin or hindi natin ma-open. Just try. Ngayon, itatry ko is forgot password. Open natin yan. Tapos, may enter your number, mobile number. I-enter lang po natin yung mobile number na kung ano po yung in-apply natin siya. So, halimbawa, ito ang aking na-i-apply. Sulat ko na. Answer security question. Diba po doon nag-fill out kayo kung ano yung question na nilagay mo? Ang nilagay ko is phone number, yung last digit. So, ako ilalagay ko yung last digit. So, hintayin lang po natin yung one-time PIN nila na ibibigay na request. Escape, hintayin na natin. Ayan guys, dumating na. And then, allow ko na lang. So, continue. So, temporary password will be sent. Halimbawa, temporary password, ayan po, mag-text na po siya sa inyo. Basahin lang po natin yung ayan guys, dumating na yung temporary na password. So, isusulat ko muna ito guys. Copy-paste na lang natin. Yan, para di tayo copy text. Ayan, nag-copy ko na siya. So, yung number ulit muna, ilalagay natin siya. Yung number ko na gamit kagaya kanina. Okay. 06. Ano ba yun? So, tatry ko lang naman dun sa akin kung napakahirap ba talaga o hindi. So, ayan guys. Yung password guys, kinapi-paste ko na siya, diba? So, i-paste na natin. So, wait. Your temporary password, ayan. So, yan lang. Yan guys, nilagay ko na yung aking temporary password. So, mag-login na tayo. Okay, login. So, ayan guys, na-open naman siya, diba? Kasi na-forgot natin yung PIN. Tapos, ilagay na natin dito yung one-time PIN. Nakalimutan nyo rin yung PIN nyo, i-forgot PIN nyo ulit. Parehas ng ginawa ko kanina. Forgot PIN ka rin kasi nandun ka na, tapos magte-text din uli sa'yo yan. So, ang ilalagay dito guys, yung ating one-time PIN. Ulitin natin. Yung PIN na natin mismo. Halimbawa, sabi ko yung tatandaan natin. For example, yan. So, ayan guys, maglalagay naman sila ng new password mo. Change password. For example, maglalagay ako ng new password ko. Ayan. Kailangan parehas lang. So, tatandaan nyo na to guys, password mo para hindi na tayo ulit-ulit. Back to home. So, ayan guys, nabuksan ko naman siya, diba? Back to home. So, ayan guys, na-open ko na. Sa mga nag-e-error dyan, nag-e-error kung bakit ganun. So, ayan ako kasi guys. Pero na-level up 2 ko na to.
under review pa rin siya hanggang ngayon guys, diba? Under review pa rin siya, so wala pa guys siya. Kasi na-uninstall ko po siya. Inan-install ko po talaga siya. Kasi gusto kong itry kung bakit hindi niya na-open. So ngayon guys, na-open ko naman siya, diba? Ganun lang naman po. Ang dapat sundan nyo kung ano yung ginawa ko kanina. So, kanina, ang ginawa ko, for example, nag-log out ako, diba? Basta yung pin talaga na nilagay nyo, wag na wag yung kakalimutan. So, halimbawa, log out natin, okay? Log out na natin, diba? So, eto po yung ating pagbubukas. Check natin. Check natin. Meron ka ba naisip? Pagpa-deliver ng pagkain. Yung number ko. Ayan guys, one by one ko na yan tinuro sa inyo para hindi kayo nalilito or ano. Ayan, 09 4 So, ayan guys, diba, inayos ko na siya kanina, pinalitan ko na siya ng password. Nakita nyo, pero tatandaan nyo na yun guys. So, ayan, check natin. Log in. Tapos, yung one-time pin natin, yung ginawa natin. So, ayan guys, na-open ko naman siya, diba? So, sa mga nalilito kung bakit nag-e-error, ibig sabihin may problem kayo. Pag halimbawa nag-error kayo guys, halimbawa, exit uli natin siya. Papakita ko uli sa inyo. I-log out natin uli siya, okay? I log out. Halimbawa, nagganyan kayo. Nakalimutan nyo ang password or yung SIM na nilagay nyo, kung ano yung ilagay nyo lang yung forgot password. Mismong Starpay po ang magche-check, ang magte-text sa inyo kung paano nyo yun aayusin. Wait nyo lang po, kagaya nung ginawa ko kanina. Diba? O, halimbawa, yung... So, ganun lang guys. Saka don't worry guys, sa paglinaw ko sa inyo, kung halimbawa hindi nyo talaga tumak-claim dito sa Starpay, mismong Starpay po, halimbawa ito, so, halimbawa, ito po yung Starpay ko, diba? Mismong Starpay ang mag-chat sa inyo kung paano nyo siya makiklaim at saan. Kaya wag po kayong mag-alala guys. Ito, papakita ko po sa inyo ha. Ito po. Ito. Ayan. Ito po yung unang text sa akin. Dalhin ang valid ID at PRN na bla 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 para makuha ang iyong ayuda. Ito po yung guys, natin, yung SHOPPE form natin na kalahati. Dadalhin po natin yun mula sa DSWD. Pumunta sa CL, ayan, CLH, Kabisig Floodway, kung saan nila CL, ibig sabihin CL po is Cebuana Lulier po yan. Po natin kung ano yung kailangan dalhin. Nakalagay naman po dyan. Doon po yun natin kukunin. Sa mga naguguluhan dito sa ito pong area ko is Floodway, kung saan man ang area nyo, iti-text po mismo ng Starpay. Kaya wag po kayong mag-alala, Starpay po pa rin ang mag-text sa inyo. Sa mga nakakuha na ng Starpay, congrats. At sa mga hindi pa, waiting lang po kayo. So, tulong man tong aking video guys, like and subscribe na kayo sa mga hindi pa. Nakatulong itong aking videos guys, thank you. And comment down below kung may mga question po kayo sa Starpay na to, mag-comment lang po kayo at baka kaya kong sagutin ang inyong mga katanungan.